Ito ang top 5 birds na may pinakakakaibang mating dances ever. Yung huli bro, parang alien na nag-audition sa talent show. Comment mo kung alin ang bird dance na pinaka, bro, ano to? At yo, like at follow mo muna bago matapos tong video. 7 days of swerte yan. 1. Carola's Parochia. Bro, nagbabalay sa gubat, nagmo-moonwalk at nagfa-flare ng feathers na parang may tutu. Legit ballerina vibes. 2. Western Grebe. Hindi to naglalakad, nagja-jetski sa tubig with its partner. Synchronized swimming pero level 999. 3. Black Sickle Bill. Nagsi-shapeshift habang sumasayaw bro. Nagiging feather UFO habang nagkiklik ng tunog na parang alien Morse code. 4. Greater Sage Grouse. Pinapalaki ang dibdib, pinapapop ang air sacs. Parang turkey na sobrang intense. Sound effects, bloop bloop galore. And finally, Superb Bird of Paradise. Nagfa-flat, nagiging bilog, tapos tumatalon-talon na parang cartoon character. Nature really said, animate natin to!